tek mo. Mga kablagabag, dito na tayo ngayon sa ating shop at may dumating na customer. Ini-report na natitikbalang at naliligaw na landas sa kanyang laptop. What? Sasapayin natin ngayon yan. Gagamutin natin at kailangan natin ang matitinding effects natin dito. Muna natin gagamitin. Natin walis. Sabi ng matatanda, pag natitikbalang, kailangan iyabugin ng walis. Pangalawa natin effects. Ito! Ay, hindi. Ito ay makatila ang likod ko. Kaya ako nagdala to. Medyo pinangathan ako pag-uhukan ng mga talbos. Ayan ito. Ang talbos ng talampunay. Ewan ko kung talampunay nga to. Pero yun ang tawag dito. Talbos ng talampunay. Papa-clip. Doon sa sumagsaping tikbalang sa ating laptop. Tara! Samahan niyo ako niya mga kablagbag. Gamutin na natin yung laptop na naliligaw ng landas. Let's go! Ano? Okay! Dito na tayo mga kablagbag. Dito na yung... Oh! Oy, Pogi! Ba't ka na dyan? Mas mo na, Pogi. Diyan ka sa tagilid. Ito yung mga alalay ko. Ito na. Ito yung may balis kahapon. Hindi pala balis. Sa palay natin. Tikbalang. Hoy! Princess, ang ginagawa mo dyan. So, kailangan natin gamutin ito. Banatan ako natin natin. Oh! Ito nararamdaman ko talaga. Mayroon talaga siyang power. Ganyan! Gagamutin kita. Lumaris ka! Lumaris ka! Ay, lumaris ka! Patay ka dito ngayon. Yung talbos ng talampunay, lumayas ka! Ako, sisira natin helmet. Baka tayo mahuli ng police, wala tayo helmet. Lumayas ka. Ayan, nararamdaman ko, nag-iiba-iba ang kulay ng ating camera. Bakit? Siguro, maalaban yung power ng parang lumayas ka. Mahali na. Nararamdaman ko na. Nanalo tayo sa laban. Tignan natin kung gaganan ako. Yari ka ngayon. Yeah.